And ayun, dito na ako sa bahay guys. Pucha, tapusin ko na tong vlog ko. Thank you very much guys for watching. It's your boy Vanity Vlogs signing out. Peace yo. Bye guys, happy holidays. Ay pucha, pauwi din. Grabe, dumi ng kotse ko. Wala pa hugasan. Ayun, motovlog na naman. Wala na namang manonood. Ay nako, tigil ko na kaya tong putsang inang motovlog na to. Wala naman nanonood sa akin. Iba ng genre. Ano kayong magandang genre sa YouTube? Magluto. Putak tayo, dami nagluluto sa YouTube eh. Actually yung car content ko naman medyo matino-tino. Maganda ang viewership. Sa motor wala talaga. Pucha, kapit pa naman ngayon holiday season, marami nanonood. Sayang kita sa YouTube. Ay, maganda. Sabi ko na nga ba, dapat nag-artista na lang ako eh. Hindi na ako nag-motovlogger. Another episode, another pagod, another sayang ang effort. Natutulog na lang ako. Tamad naman, kakatamad i-edit to. Wala na namang manonood sa akin. Ay, boy. Uy, ano to? The corporation to Benedicti. Wow. Meron na akong content na matino. So, yun, I'm back. It's your boy Vanity Vlogs. And yun nga, nakita nyo na nagpadala ng helmet sa akin si Spyder. Clarify ko lang po, hindi po ako sponsored na Spyder. This is not a paid advertisement for Spyder. Pinadala po ulit itong helmet na to for me to use sa akin mga vlogs, tsaka for me to review. Wala pong bayad to. Okay? And yan po, hindi pa nabubuksan. Bubuksan natin. Tinik na lang. Medyo marami yung tape. Grab kasi nagdala daw nito dito eh. Dami pang tape. Medyo ako mahiwa ko yung sarili. Yun, na. Alright, bukas na. Ito na siya. Baliktad. Ito yung itsura. Baliktad. Now this is the Spyder. Ano ba tong model na to? Spyder Phoenix Plus, no, Ronin Phoenix Plus G. Kasama siyang syempre bag na naka-imprint na Spyder Neo series. Tapos sa loob ay wow. Okay. Ito na yung helmet. Nakakabit na yung red lens, pero may kasama din siyang clear lens. Kasama siyang clear lens kung hindi nyo trip yung kanyang blue lens na nakakabit. Yan, kasama siyang clear. Tapos meron din siyang kasamang sticker set. Kung gusto nyo pandagdagan yung mga nakakabit sa kanya dito, pwede nyo ganun sticker set na Ronin
Ronin designs. Ayan. So, upon inspection, helmet may kasama siyang built-in na spoiler. Hindi ka na magkakabit ng mga aftermarket spoiler. Naka-built-in na yan sa kanya. With the Spyder logo here. Tapos, dito sa ibabaw is kanyang air vents, no? For ventilation ng inyong ulo. And naka-buckle type siya na strap. Op. Nakawala sa focus. Focus na natin. Focus. Yan. Naka-buckle type siya na strap. As you can see here. Lining niya, may stitches. Very good ang pagkakagawa. This is removable and ultra absorbent quick dry liners. Yan, natatanggal siya. Tsaka ultra absorbent. Siya ay ECE at DOT certified para sa nag-iisip kung safe ang Spyder helmets. ECE at DOT. ECE sa Europe, DOT, Department of Transportation sa US. Certified siya. Okay. ABS composite yung shell. Magaang, pero hindi mo feel na marupok, no? Magaang siya. Tapos, dual density EPS liner. Binabasa ko yung nakalagay sa box, ha. So, yun. Sa style, very stylish talaga. Mga sumusunod sa ng helmets ngayon. Eh, syempre, alam mo, pag Spyder helmets, talagang, alam mo, quality. Walang pinagayahan na shell, walang kakorting shell sa ibang brand, no? Oh, hell no! I got a bad feeling about this. Kaya, disclaimer lang, ito Spyder helmets talaga siya. Wala siyang ibang tatak, nakaparehas. Ang fitment, this is large. Sakto lang din sa akin yung large. Napakaganda. Tsaka hindi pala ako naririnig. Napakaganda tsaka magaang. Tsaka yung line, yung loob niya hindi mo ma-feel yung budget helmet lang siya, no? Parang mamahalin yung loob. By the way, this helmet cost, ang SRP niya, pagkakaalam ko, is 3,995. Spyder helmet. Spyder Phoenix Plus. Yon. Maraming salamat sa Spyder sa pagpapadala nitong helmet for me to use sa ngayon 2021. Sinakto nyo talaga sa birthday ko. Siguro next episode ko i-review natin kung paano siya gamitin pang motovlog. Okay guys. Yan ang aking simple unboxing ng Spyder helmet. Thank you very much guys for watching. Tapusin na tong episode. Next episode naman, i-ride natin to. Thank you very much guys for watching. It's your boy, Benty Vlog, signing out. Peace!にはぐれた日など